iwan ako! Di ka naman marunong bumayo! Ngayon pa ka kanyan, balag ka susu. Kakakit may pinirat mo. Mani ko ay pa yun at nung babae. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Shoutout sa ex ko! Ang lakas mong manira! Parang di naman tayo nagkantutan dati! Hoy babae, anak ng Marites. Balo na kaya ang mama mong kakanya kagit Facebook? Sumbong na ka mama mo. Shoutout sa ex ko! Lakas mong manloko! Late naman ang titi mo! Jo, balati ka ng buto ka na ng ex mo. Ay, daan. Naway mo na. Sasakyan kita. Sana ang gusto mo. Ano ba yun? Yeah. QC. Shoutout sa jowa ko! Subukan mong pagpalit ako! Pukpuk yung bago mo! Na ano? Nandin ex mo ko. Ngayon tao mo ko. Opo tagal lang kanya, ningkong mo na ako. Shoutout sa jowa ko! Subukan mong lukohin ako! Sunog yung bahay niyo! Kaya malunos kang anak ko. Anak kaya pabulbulan eh. Shot tayo, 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 shot. Shoutout sa jowa ko! Subukan mong iwan ako! Putol yan titi mo! Kalingon mo ata ang tomboy ko. Shoutout sa ex-best friend ko! Lakas mong siraan ako! Parang di naman ako nakatulong sa'yo! Makananong yan nakapanabing mako. Pati pinggang kakanan mo. Kaya buli magteka ka pang tinidor. Araw-araw ka na lang mabaho. Tinanong kita sabay tayong maligo. Pero tinawanan mo lang ako. Di ka ba nangihiya sa mga tao? Di ba ginang yung katawan? Tumapat ka pa sa electric pa. Shoutout sa ex-best friend ko! Ang lakas mong sumbatan ako! Eh, tuyo lang naman pinaulam mo! Mga nanong handa ka pa ka ng tuyo, almusal ta bugok. Ikaw ang binibini na di naliligo. Binibining mo pang puwet, sobrang pangit mo. Ikaw ang nagbigay ng malas sa buhay ko. Sana ay ayusin mo ang buhay mo. Shoutout sa ex-best friend ko! Lakas mong mag-post sa FB, sa akin ka lang tumatakbo pag may kaaway ka. Bah, pamamulayan na ka pa yata yung puta. Bala na puto ka bitch ng animal. Lucy yata. Ala rin mabisyo, ala namang issue. Ala namang maroka, kamusta naman merwisyo. Shoutout sa mama ng jowa ko! Ang kailangan mo kayang anak ko, Karen? Ha, Karen? Nakailangan mo? Tita, yung anak niyo po, patay gutom. Tutoy ka? Hindi po. Kakainin daw ako. Kain! Yan naman pala tutoy ka. Naan pang gagawin mo kaya ni? Ay ni face mask. Mabati! Ene mamangan gewa ne pangal doing bengi. Aldawan niya king mente, adyang nukaring lame. Sing kasyas la pa nga, ilang ang miko kumpara. Tita, yung anak niyo po, ang lakas mang micro, ang lit naman ng titi niyan. Titi ang anak butang na ini. Ika, buto. QC.
Shout out sa mama ng boyfriend ko. Pacho! Nano? Alway, tang ex na rin anak mo yan. Tita, yung anak niyo, mahal na mahal ko. Waping ka wangis ni. Payos mo ni anak mo. Ausan! Nangamanwanining kaluguran ka pa? Ay, sabihan mo ng anak mo. Way. Jok. Ay, sabihan na ka ako. Menaya ka? Alana. Isa pa. Nye. Yo, what's up? We are the Little Baguies. So, nag-shoutout tamo po. Gang pipilan mo po. Wow, una kang i-shoutout kay Leonard Manansala, Panay Amimingat Ken, Europe, ang Joy, Erenimo Manalo, siya ang Christian Marcelino siyempre. Shoutout ka nga Chiho kay Angeles Balibago Diamond. Mhm. Maylin Antor, Yosek. Pumagat ang kaklasiko. Prince Russell, Vergara. Shoutout kay Abrads. Bibingak ko lagi. Shoutout na mga pare ko, ang D.I. Van Gatchal yan. Parang Cooper, miminga ka. Ingat ka Ken, Cooper. Peace out. Siya, Meo. Shoutout mo rin katang tao na Arian Pendon. Penton niya lagi, ha? Arian Pendon. Shoutout ka rin nga pa may shoutout. May shoutout na kayo kanyan. Comment kayo, ba't na ma-shoutout kayo? Ang popang ngayon kakalingon ni subscribing kay katamong YouTube channel, Yeah, my man. Kabagyos Boys. Makalink niya yung kaya Ken. Kaya katamong Hold up. YouTube channel Ken. Lalam, siyempre. Lalam ta naman. Shoutout kang Reynold Muñoz Manalo. Mike naman dyan.